Hello mga Yinyens. Mga Yinyens. Yan po si Dondon, yung kapatid ni Boss Dongs. Tumutulong siya sa pag-alalay sa pagputol ng malaking puno ng mangga. May video nito mga Yinyens. Na-videohan ko ito. Ito yung dugtong niya. Parang part 2 ito kasi nung unang video ko hindi pa yun talaga totally na naputol yung punong kahoy ng manggang to. Ito mga Yinyens, ito na yung dugtong nung una kong video. Parang ito yung part 2. Ayan mga Yinyens, nasa taas si Kuya Toto. Ayan, ginagawa niya mga Yinyens, tinatali niya muna yung puputulin niya para pag naputol, hindi siya agad-agad malalaglag. Andyan naman si Dondon sa baba na naghihila. Ayan yung lubid na yan. Yan si Dondon ang nag-alalay dyan, kaya hindi siya agad malalaglag yung sanga. Yan po yung technique mga Yinyens, no? Kung may para magkaroon kayo ng idea kung paano magputol ng punong kahoy o kahit anumang puno. Ito mga Yinyens, ito yung puno ng mangga. Yan mga Yinyens, si Dondon sa baba. Ayan sa taas si Kuya Toto. Yan mga Yinyens, konti na lang mga Yinyens, matatapos na. Yan, mga ilang sanga na lang ang natira. Ayan mga Yinyens, malapit nang matapos ang pagputol puno ng mangga. Yan, naputol na yung sanga. Yan, naputol na rin. Ayan mga Yinyens, may isa pang naiwan. Yan, puputulin ni Kuya Tuto. Yan, puputulin na rin niya yan. Yan yung isang naiwan. Yan, malapit na. Tapos mga Yinyens, yan naman Yinyens, tapos na yung pagputol ng puno ng mangga. Bali, ang mga Yinyens, yung ano na lang, yung mga kahoy. Ayan si Dondon, si Uding in the house. Yan mga Yinyens. Yan, talagang tinudo na ni Kuya Tuto ang pagputol. Discarding malupit talaga yan. Kaya may idea kayo may Yinyens, ganyan lang, gamit lang kayo ng panali kung magpuputol kayo ng puno sa taas, para hindi siya agad malalaglag. Ganyan mga Yinyens, Ayan mga Yinyens, malapit na. Ayan si Kuya Toto. Ayan, unti-unti puputulin yan yung haba niya para talagang hindi natatama dun sa pader, sa ginagawang pader. Ayan mga Yinyens, Ayan si Kuya Toto. Ayan, matibay yan sa akyatan. Ayan mga Yinyens. Ayan mga Yinyens, tapos na yung mga sanga-sanga. Kaya ito naman yung yung gitna, yan si Uding. Yan, Uding. Yan siya ang tagapigil, tagapigil. Kumbaga nagko-control sa tali. Yan si Dondon tsaka si Rolly. Okay mga Yinyens, ayan na.
Yan mga yan, gumamit ng scaffolding kasi medyo mahirap na yun. Buti na sigurado. Ayan mga yan. Okay mga yan. Ayan na si Kuya Toto. Gumamit ng scaffolding, no? Kasi ano na yun eh. Wala na siyang maapakan doon. Nahirapan na siya kaya mabuti na lang mayroon ng scaffolding. Yan. Bali ang unti-unti niyang ano dyan, yung taas talagang kailangan yan kasi ayan na, bumagsak na. Yun, laki-laki nun, delikado yun pag nasa baba may. Kaya ayan, ito na yung kinabukasan. Yan, tapos na, naputol na yung puno ng mangga. Ayan na. Kumbaga yung pader, pag ano na, gagawin na yan, no? Hindi na sasayad. Hindi kagaya dati nung may mangga pa. Talagang sasayad siya. Talagang sasayad yung puno ng mangga. Ayan na. Okay mga yinyans. Ayan na. Ano na yung pader, pwede nang ituloy. Ayan. Yan yung extension ng bahay ni Boss Doms. Okay mga yinyans. Salamat sa panood mga yinyans. Bye-bye.